more ka, o diba, do ka pakaistanan. Kuan, gamay. We're at our second stop, no, first stop. Nasa ano po kami, sa Tilburg Station. And we're heading to Rotterdam for today. Yun yung gala namin. Malapit na siyang umuwi, guys. Gala namin for today. It's Saturday, so expectedly it's busy today. And malamig po siya, malamig. And we met somebody on the train, and she's from Colombia, and she gave my sister a note, and it has a Bible verse. Hindi siya Bible verse. Message siya. Kami na kong verse ni Good IG. Cute sa niyo. Wait, tanawa yung message, guys. Ano siya? Despite what you are experiencing, Jesus is there to lift you up, heal you, and to hold you with your powerful hand. Give him a chance to make up, be at peace. Cute niya, eh. Nasa Instagram dayo. Cute niya. We were only on the train. Kuan siya, mga 12 minutes lang siguro. Medyo busy na ngayon sa station. Mabalin sa lingkuranan, guys, kay malipong siya kay padumi dito. You never know, it might go back. No? Let's just see. So, nanami sulod. Nag-twinning ka pa may bag, guys. Para may bag. Yeah, twinning pag yun me, oh. Yan na lang ang shoes. Yan na lang ipag. So, Anna and Ruth are going swimming today. Kasi Saturday, normally on Saturdays, they go swimming together. And yeah, since busy ako on Saturdays, because normally Saturdays lang naman kami, and basta weekends lang naman kami makakalabas ng kapatid ko kasi work man siya, work din ako. So yun, bantay bata si Ruth for 2 months. So weekends, especially weekends. Buti na lang supportive siya ba sa mga gala-gala namin. So this is gonna be about 40 minutes, and then we'll have the next stop sa Rotterdam Central, and then after that, one stop na lang sa aming destination. We have a reservation at a cafe and also at a Korean restaurant. Later, papakita ko sa inyo. Dito na kami, malabas na kami, malapit lang kami sa guys, sa sentrum ba. So guys, ito yung isa sa mga gusto naming makita dito, yung cube houses ng Rotterdam. So if mag-metro kayo or mag-train, huwag kayo doon sa Rotterdam Central. Pwede naman talaga, pero the same pa din, no? Kanang Rotterdam Central ka, tapos magtitake ka na naman ng train pa Rotterdam Block. So, diba? Diretso na lang. It's so nice. So, picturean ko muna yung kapatid ko. No? So, picturean. Sana ako kumangko, guys. So, guys, nalalakad na kami kasi may reservation kami sa isang cafe. Pero, pa naman, 10:30 pa naman yung reservation namin. I think, 10:30 din sila mag-open. So, actually, andito na kami. Dito na kami. Yan yung kanyang name. Souffle Cafe, Japanese. Yan. Gigotam na ka. Mga na lang ta. Okay na? Oh, umay tao. So, yan. Yan siya, guys. Cute. Pag-choose na itong table.
kami yung aming drinks. Ano lang, hot chocolate lang kami. Pretty. Cute niyo. Uy, my God. Kilig, so kilig. Yung in-order ko po, yung creme brulee. Tapos yung sa kapatid ko, yung may ano siya, may egg, tsaka bacon. Ayan. Kain na kami. Ikot. Dami. Nasa labas na kami. Oh my God. No. Ano guys? Ang lamig-lamig ko. Ano, masarap doon kanina sa Suplay Cafe, pero ano lang, parang for me lang hindi siya, mahal kasi siya, pero masarap naman siya, pero hindi ganyan grabing life-changing. Pero masarap siya, masarap. So, lakad-lakad na lang kami dito sa sentrum. Lakaw lang ta sa sentrum. Ting merkado ron guys, Changi ron kay kuan man sa Bando ba? Oh, nang kaganagon ay anagon niya. Anagon yard. So, mato mi sa church. Bit busy kayo. The last time I was here was with Ruth and Anna. Naglakad-lakad lang. Baby pa si Anna noon eh. Wala pang 1-year-old yata si Anna. So, dito muna kami sa mga shops. Nice kayo kay ko ano. Open nga area. Palit na yun niya. Ingulit na ito ba? Akong ganahan. Ooh. Guys, yun yung ano kanina, yung pinuntahan namin, pinakita ko kanina na Cube Houses. Kita siya dito. Maganda pala yung building talaga sa yung ano niya, next to it. Ang cute, oh. So nice. Bakit na ang dahon nito? Nagkwato dito, nagkwato. So, yan kami. Putos na putos. Balot na balot kami kasi malamig-lamig. Italian ice cream. Mao din na gani haras ko. Tukar. Kailangan talaga. Ang cute. Ang cute ano eh? Nasa shopping area po kami. Ang cute. Check natin yung details. May lights lang siya. So cute sa eh. First time ko po dito. Pasko na oh. This makes me miss the malls in the Philippines. Nami-miss ko yung atmosphere na ganito sa Cebu, sa Ayala, sa SM. May pag-Christmas tree dito, oh. Wow. Tingin-tingin muna kami dito. Maganda sana to, oh. Ito siya ba? Pero hindi pa ako sure. Favorite color. Ano ba pang Christmas? Gusto ko sana pang
Mag-twinning kami ba? May exchange gift ba? €1 na lang guys. Summer ba? €10, €7. Palit ako mga. Naka-cute good ano yung kanisyo. Busy guys. Ayan na, nakaalin ako ng ganito kasi mahirap pag sobrang haba ng buhok ba. Pinipilahan talaga yung price ba. So, we're going to TK Maxx. Ayan, tingin-tingin lang, char. Pero nabudol na kami doon. Para sa pamangkin namin. Panaday. Hi, Lord. Punta kami doon, parang may banderitas, fiesta, feels cute. Sorry. So, nasa, kami, narrow alley. May mga shops. Ang cute-cute. May pa-McDonald's dito, oh. Cute kayo siya din. Marag, mas di siya piot kaysa compared sa Amsterdam ba. No, cute kang alley, oh. Yeah. Hello, time check, mga alauna na. Yung aming reservation sa Korean restaurant is at 3:30, so we still have about 2 hours. And nakaganito yung buhok kasi samok man mahirap to ba yung jacket ko ba. So ayan, ganyan, nakaganyan na yung buhok. Twinning pala kami ng kapatid ko ng ng sapatos. Pati having sapatos. Di kay exactly the same but more color, char. So, chill-chill lang talaga muna kami dito, no? Wala na kaming, naglakad-lakad lang talaga kami sa mga, nila, sa shopping area nila ba? Yun. Na may konting budol kami dito, para sa Pilipinas. Lakad pa rin kami. Pabalik na kami sa sentro. Building ba? Cute siya. Fiesta. Cute mga katong Rosako ba? Balik na sad mi sa pista. Ngayon balik. Uy, mag-ulit ang mga laki ng Pepsi guys, oh. Yung line dito sa fruit shop o yung sa fries, pa din. Asaman. Uy guys, andito na naman yung banh mi shop, oh. Last time, mga almost 2 years ago, dito kami. Tapos, dito pa rin sila. Banh mi shop kasi to. Yun, oh. Taas. Making look na yun. Lakad kami doon. Cute. Ganda din. Nice. Guys, andito. Narang entrance tayo. Gangnam. So, dyan kami papunta. Yung Gangnam na Korean restaurant. Dito na kami. So, it looks like, so may side dishes na kami and they already ordered through their app. I-scan mo lang yung food and then you can order online. So, yun.
sa iba. Wala na. Nilay. Pag-agi pa dyan. Ay, man. 309 atong table guys. Start na mi guys. Ana mo. Paano? Ikidinan na padyon. And then, galbi. Sutera. Kimchi jjigae. Side dish. Yeah. You have to stop the So, concert now. second round pa lang kami. And maliliit lang yung, yung serving. Look at it. Okay. After this, yeah, that's guys, tapos na. Ayan, no? Wala na. Kinuha na. Grabe, busog na busog ako. Laki ng tiyan ko. Naupo. And then, mag-ice cream na kami. Kinainan namin. Scan QR code. Allow. And then, yeah. So, ito yung ano namin kanina. 4 orders placed. Yan, dalawang samgyupsal, kimchi. Yan. So, yun. Yan. Ang aming Gangnam Barbecue experience. Ilamihan na ka. Sulit ra. Sulit. Dala silot. Sulit, galasilot. Ito yung pa-ice cream nila guys. Oh. Maximum, ano siya, 3 scoops per person. Tapos may ganito na. Si guys, vanilla ako. Vanilla tsaka matcha. Few moments later. Nasa ano na kami, Breda. And then, after this, punta kami ng, yung train namin is going to Den Bosch. And then after that, For the go. uwi na kami. Gabi guys. Kapoy mi guys. Kaya busog mi. Gabi ka kapoy. Kita-kita na lang tayo sa Den Bosch or sa bahay na. Luya sa kabusog ko sa tugnaw. Pila na ito. Hello, nasa Den Bosch na po kami. Pero si Rod medyo mga few minutes pa siya dadating. So, dito muna kami sa taas kasi napakalamig sa labas. Starbucks. Punta muna kami doon ng high school. Ay, dali. Nakiganahan? Kasi gutong taon niya rin ba na? Pamukoy ban mi. Okay, napakikuan. Waffle. Dito na kami sa labas. Tagbuin na namin si si Ruth. Andun yung niya, sasakyan niya. Yung Mercedes-Benz niya. Chor! Jima. Nalingaw ra ka, day? Lingaw na naman. Gasto na naman. Andun na si Ruth, oh. Xin chào. Ciao. We are here. Zo meneer, meneer me volgen. Hoe was het in Rotterdam? Oh, goed. Is druk. Ja? Druk, ja. Dito na sa Roto. En? Hoe is it? Goed. Yeah. I swam So- with Anna. Yeah? She was having fun. She was playing with another kid there.
Guys, sa bahay na tayo mag-chika-chika, no? Mag-drive muna kami. Sakit ng ano ko, tiyan ko ba? Kasi kain ng Somebody's kain. not wearing the seatbelt. Oh yeah, sorry. Sige, mag-seatbelt na ako guys and then woo! Ana, ibuwakta. Where's Ana now? Ana, say bye to the vlog. Bye-bye. Bye-bye. Duy-duy. Good night. Say good night. Say good night. Bye-bye. Oh, guys, nakarating na kami. Pinick up namin si Ana sa bahay ng lolo't lola niya. And bukas, abangan nyo po yung yung vlog ko bukas. Though hindi naman talaga the next day yung aking vlog, pero may imi-meet po akong isang vlogger na taga dito din sa Netherlands, pero matagal ko na siyang pinapanood and excited ako kasi medyo matagal na to yung plano na magkita kami ba. Pero matutuloy na talaga bukas. So abangan nyo po 'yon. Duy-duy. Doei. Good night. Duy-duy. Duy guys. Good night guys. Matutulog na si Ana guys. So yun lang yung pa-vlog natin for today's video. Yun lang po. And maraming salamat sa panonood. I hope nag-enjoy kayo sa ating video today. And please don't forget to like and subscribe sa aming channel, Pinoy Dutch Family Vlogs. Kita-kita tayo bukas sa susunod na vlog. Doy! Mush, mush, babush!